moments later. Hello mga kabayers, mga suki. Naabot namin sa among destination sa oh, sa kahulugan swimming pool. Vlog video, tanaw. Hello. Hello, na si Mahal kinibuhi oh. Tara oh. Oh, saka na mi. Ito yung gamit kay nag-vlog pa ang papa in town. Usaka na mi sa among hagdanan paingon sa taas. Gingharian. Oh, gingharian. Hello, Jeng. Okay, balik kami unya mga kabayers, mga suki. Oh, mga kabayers, Anga. mga suki. Si Mahal kinabuhi oh. Grabe subida niya sa hagdanan. Grabe ka sa kaon kayo. Oh. Taas kayo nga hagdanan sa hulugan. Grabe. Grabe ka subida mga kabayers. Masuki. Oo na. Nandito namin sa swimming pool. Oh. Hello mga kabayers. Morning! Happy Mother's Day to Oh. Pero hindi sayang. Ang idol. Idol ha? Ano nga, hindi naka-idol. Sa ato pa si Sige na, ikuan sila tayo. idol mo kaniya. Oh! Pre ka isa ang bayan. Ako eh, pang Mother's Day, kaya idol na lang siya. Hindi, naka-idol, may musayaw mo. Sayo ka niya? Oo, musayaw ka na mo niya. Diba sa dinig ko? Butan ka, itong gamit natin sila. Nakapupuan mo ni, naka-reserve siya. Wala. Ang dana ito kung napay bakante. Sa personal? Ayan. Ito yan, Timpuy. Yan. Rolando Wala edad? 60. Ah. 314, gibutan ni mo si Danlo. Tani Danlo. Bugnaw kayo kabayers. Bugnaw kayo ang mga kwan. Bugnaw kayo. Pila tanan mga kabayers. Oh, nana mo swimming pool oh. Parte ka bugnaw. Oh. Later. Wala to. Nahuman na ni mga kinilaw. Wala. Be, tanaw na to be. Sabi, oh, ito, tara oh. Ang kinilaw na binuha. Oh. Kanila sinig. Sinong bakin? Kapit niya na buga. Sim. Ano, galing mo nga? Kita wag ko ni. Naman ang tinidara. Ay, pagbalik ako. Lah, grabe isda oh. Kadaghan ng isda eh. Pero may sarang ka. Hikuhikun ka pa. Nanagyan mama. Gamay lang. Pwede ba na alam maligo? Dili ka na rin mo tin. Oh, ito isa, matay mo isa. Ah, wala ba? Grabe isda mga kabayers. Naurot akong kubala ni ba? Oh. Mapaiwa na kay Kubal. Boss ka ba yun? Wala mo hilig. Ilok kayo.
Ha? Sukha. Dapat unta to, nagkuan ka, ayat disir ka ni tunog din ha, guwasan yung mudahan mo tiil, kay, lalo ba to yung isda di ang takingin lang gamay. Paano ka gino? Namay nani ito sa bukid mo. Oo. Nga ay. May ganyan, white piran mo din. Ay, ito ko yung pinala. Sa tapang. Okay, mga kabayers. Eh, totoo, di ko yun.